Natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Abiso, and happy Friday. Sa oras natin ngayon na 11:18 PM sa buong Kapuluan. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang inyong basa princess, DJ Rakitara. Sorry guys, kumain kasi ako saglit lang. At ito po ang programang Rated SPG Top Secrets. Sorry talaga, duda. Kailangan ko lang nguyain talaga. Kasi kala ko kaya ko isuhulat. Hindi pala. Kulang sa practice. Pero mga kabiso, sa lahat po naman ng atutok sa atin, ito po ang programa nating Rated SPG. Pero nandito pa rin po tayo sa hindi kahuhusgahan bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen. And we don't judge. Culture. Ayan. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po na malamig. Uy, magandang gabi na malamig. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Blair po. Blair, tama ba? Opo. Blair. No, parang gossip girl, no? Yeah. Nalala mo yon? Si Blair tsaka si Serena. Yeah. Okay, Blair, ilan taon ka na? 39 po. 39. Sang lupalop ka naman galing, Blair? Somewhere in Mindanao. Somewhere in Mindanao. Alright, di na kami magpapatumpik-tumpik pa dito, Blair. Blair, 39 from Mindanao. Ano ang rated SPG top secret mo? Nahawakan ko po ang matamlay na talong. Nahawakan mo ang matamlay na talong. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Pwede bang malaman kung kaninong talong tong nahawakan mo na matamlay? Ano po, sa friend ng friend ko. Bali, kaibigan siya ng kaibigan ko. Tapos, ano siya, naipagka-buy. So, yun. Last 2 weeks na. 2 weeks ago. Oo, opo. Tapos, nag-chat kami. Sabi niya, pwede ba daw siya mag-sleep over dito po sa bahay. Sabi ko, okay naman, pwede. Wow. Pero dapat magkahiwalay tayo ng kwarto kasi hindi pwedeng magkatabi. Ganon. Sinabi mo yon? Opo. Pero gano'n na kayo Tapos, katagal magkakilala? More than 5, mga 6 or 7 years na po. So friend of friend siya, tas hanggang sa parang naging kilala mo na siya, tas kaibigan mo na siya. Ganun ba yon? Oo. Okay. Pwede mo bang i-describe muna sa amin kung anong itsura mo tsaka itong ng guy? Ako po is mataba, hindi naman po kagandahan, ganun. Tapos yung guy naman maputi, matangkad. May pagka-chubby. Ganun. Oh. Opo. Tapos umuwi siya sa kanila kasi nag-inuman, ganun. Sabi ko, basta may alak, may balak. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, ganun. Sabi niya sa akin, ganun. Ko, oo. Basta may alak, may balak. So, siya, bahala ka na kung anong sasabihin mo sa akin, ganun. Tapos, mga 11 p.m., dumating siya dito sa bahay. Tapos, umuwi siya kaagad na mga 12:30. Sabi ko, ito ba yung sleepover, uwi agad?
Ganun. Tapos, sabi Ma'am ko, Blair, "Ang Ma'am Blair, baho mo." makat lang kita. Ganyan talaga boss mo? Opo. Medyo parang ano. Opo, ganun na lang talaga. Kabalang yan. May kausap. Oo, medyo naano lang ako parang... Parang inihihiga ka? Oo, parang inihiga mo ako, Ma'am Blair. Ayan na. Nababother. Hindi siya nababother. Hindi. Ang ganda Parang patinga. Parang inihiga ka nga, Oo. no? Parang nilalambing ka, no? Ganun. Yan. Wala ba kasi. Okay lang, Ma'am Blair. Sige, tuloy mo. Tapos Kaya pala kain ka dyan? Tapos? Dumating siya around 11 p.m. Tapos, sabi ko sa kanya, baho mo ng red horse. Sabi ko ganun. Wag na tayo magbanggit ng beer, ha? Oo. Kasi alam mo, Sorry po. ang ininom ko talaga, San San Miguel. Miguel. San Miguel Pale Pilsen. Iba ang tunay. Original. Oo, totoo. Baga sarap laging kasama yan Wait lang May tanong muna ako So, yung nahawakan mo, yung kanyang talong, bago pa itong sleepover na to na mangyari. Tama ba? Hindi pa po. Kumbaga ito palang mangyayari pa lang. Nag-usap muna kami. Tapos sabi ko, dyan ka na matulog sa kabilang kwarto. Tapos ako dito sa kwarto ko. Sabi niya, ayaw niya kasi natatakot daw siya. Wow, moves. Yun. Sabi niya sa'yo, natatakot siya. So, sino palang kasama mo sa bahay ninyo? Ako lang po mag-isa. Ikaw lang mag-isa. So, wala ka talagang ibang kasama sa bahay ninyo? Magulang, Wala kaibigan, po. gano'n. Ang mother ko po ay nasa ibang bansa. Tapos ako lang yung mag-isa. Yung kapatid ko nasa ibang lugar. Tapos yung isa kong kapatid nasa ibang lugar din. Okay. So, anong response mo sa kanya nung sinabi niya natatakot siya dun sa kwarto mo? I mean, sa kabilang kwarto. Sabi ko, okay, sige. Pero may parang may boundary na unan, ganun. So pumasok siya sa kwarto mo, tapos naglagay ka ng parang harang na unan sa gitna ninyo, sa pagitan ninyo. Tama ba? Oo. Okay. Tapos, tumalikod lang ako sa kanya. Kasi hindi kasi ako sanay na may katabi. So, ang ingay pa niya, malakas humilik, tapos may sound trip pa. Parang hindi ako nakatulog agad. Na-feel ko na yung isa niyang kamay nasa ulo ko na hanggang Nawak mo na rin yung kamay mo doon sa ulo niya. Gano'n. Ibang ulo. Humarap na po ako agad. Humarap na din po ako sa kanya. Tapos bigla na lang siyang humawak sa bewang. Oh. Di ba tulog siya neto? Tapos awak niya yung ulo mo. Tapos humarap ka sa kanya. Tama ba ako ng pagkakaintindi doon sa kwento? O tapos... Opo. Nakapikit pa siya nun. Ako, hindi pa tulog. Oo, Pikit lang. Pero siya nakapikit siya nun. Nakapikit siya. Opo. Nakapikit? Pikit pa. Pikit pero ang galing kumapa. Alam niya kagad yung bewang mo. Gano'n. Hindi. Baka kala niya unan. Tapos maya-maya, bigla na lang gumalaw yung kamay niya kahit saan sa katawan ko po. Oh. So naglibot yung mga kamay niya doon sa iyong katawan. Tama? Opo. Ano na lang naging silbi nung mga unan na inilagay mo sa gitna? Kinuha, tapos nilagay sa sa tabi. Kinuha niya, tas ginilid niya doon sa kabilang side niya. Tama? Opo. Okay. So, hindi ka ba nagpumiglas nung time na yun? O parang umokay ka na kasi parang minamasahe ka? Ang po dun is, hindi ako makagalaw kasi yung isang, niya, paa, nasa ko rin po. Parang sinirado niya, tapos sabay hawak sa bewang, ganun. Hindi ako makagalaw kasi mabigat po siya. So parang nakadantay yung isang paa niya doon sa legs mo para hindi makakilos masyado yung legs mo. Tama? Opo. Okay. Nilak ka. So magkaharap kayo, tama?
magkaharap na po. Umarap siya eh. Okay. Dinilat mo na ba yung mga mata mo nung pagkakataong yun? Hindi pa din. Kasi nag-ano na kasi ako nun, na parang inano ko na siya. Inano? Ano? Inano ko na siya, Dinama. inano ko na siya na anong ba ng next nito, ganun. Ay, Ang next po is hinalikan agad. Nino? Tapos Sino nag-initiate ng halik? siya po. Tapos hinalikan niya na ako hanggang hindi na, yun, wala na. Bago tayo dun sa wala na, sino nagtanggal ng unan muna? Gusto ko malaman yung lalaki, tinanggal yung unan. Opo. Ikaw, Siya po. ginilid sa side. Tapos nilak ka, hinawakan ka. Ang unang nangyari, hinalikan ka. O ano na yung next? Oo. Kailan yung binuksan yung mga mata nyo? Puro kayo kapaan ng kapaan. May ilaw ba nung time na? Lumanding po siya. Ano? Lumanding na po siya sa ano, Saan? kung sa airport pa ano, yung paano ng airport. Lumanding na. Ganun. Sandali lang ha. Parang grabe yung emosyon ng ating caller ngayong gabing ito. Sandali lang. May tatanong sana ako. Dude, Ano to? nandyan ba ngayon yung kasama mo? Parang nasa ilalim mo siya ngayon. Wala po. Wala. Kasi di ba? Agad. Kaya nga kasi normally mga nagkukwento talaga sa atin dito, di ba? Parang ang bilis naman Oo. magsalita, ganyan. Ito talaga parang, lumanding po siya. Pero kulang na lang sabihin na, teka lang kasi nagkukwento ko kala DJ Rocky. Ano lang, pinagagaan lang namin tong pinagagaan lang natin tong yung pagtawag sa amin, no? Nang sa gayon mas makapag-share ka pa, 'di ba, ng mga detalye diyan sa nangyari sa inyo. Pero eto na nga, ang tanong ko is, kailan nga muna kayo nagbukas ng mga mata ninyo? Yan. Like, 'di ba, sabi mo, nung nag-kiss kayo, hindi pa nakabukas yung mata mo. Kailan mo minulat yung mga mata mo? Yung lumanding na po talaga siya sa akin. So, when we say lumanding, ano to? Yung labi niya, lumanding sa labi mo? Or, pinasok niya na ba agad itong talong doon sa parang landing to? Yun pong pinasok niya sa tahong yung talong. Pinasok as in agad-agad? Wala pang masyadong kapaang naganap? Ganon? Di ba malambot yung talong? Pumapa siya sa Mga bundok? mga bundok ng Mount Muswan. Mount what? Muswan. Muswan? Muswan? Malaki yun. Ano yung muswan? Teka lang, search natin. Mount Muswan. Saan yan matatagpuan? Saan matatagpuan yung Mount Muswan? Somewhere here in Mindanao. Ayan. Somewhere here in Mindanao. Gano'n ka ba kalaki? Search nga natin gano'n kalaki ang Mount Muswan. Malaki ba yung Mount Muswan? Muswan Peak or Mount Yes, Muswan, Mm-mm. also known as Mount Kalayo, ang tinatawag na Fire Mountain. Wow. Active volcano in Maramag, Bukidnon. Tsaka nakita ko yung picture, patusok. Yung dulo. Tusok na tusok ba? Okay. Sister Blair. Sis. Apo. Okay, so na dumilat na yung mga mata ninyo, tapos hinawakan ka dun sa inyong mga bundok, tapos pinasok niya na. Nung pumasok ba, alam mo nang matigas? Hindi po. Hindi ko siya na-feel na matigas. Ano siya? Parang, yun nga po sinabi ko, matamlay po ang talong. So matamlay talaga siya. Simula pa lang matamlay na. Pero gaano kalaki itong pinag-uusapan natin? Like, width and height? Pahaba, palapad? Anong ano? Hindi ko siya maano kasi po madilim. Ganun po. Basta ano lang is matamlay talaga yung talong niya. May sakit. Siguro dala po sigurong kalasingan or hindi ko po ano. Lasing! Lasing. Opo. Nalasing din yung talong.
Parang ganun po. Baka natamlay na nga kasi nagsuka na kanina, ganun. Okay, so sinubukan na ipasok sa tahong. O pagkatapos nun, ano ba, nagkaroon pa rin ba ng lakas o nanghina na pa rin ng tuluyan? Ganun pa din, mahina. Tapos parang walang ka-alive-alive. Paano mo binuhay? Paano ka nabuhayan? Diba? Paano ka nabuhayan ang loob sa ganun? Ganun, hindi siya lumakas, matamlay talaga. Parang kung parang patong lanta, ganun. Sabi ko sa isip ko, parang palanta na siya. Palantala. Nabulok na talong. Parang ganun po. Baka naman ano lang yan. Baka naman ano lang yan. Ano nga yung favorite ng asawa ko? yung madulas. Okra. Hindi kaya okra lang yung size nun? Hindi kaya okra lang yung size nun? Hindi talaga talong? Di ba yung okra, yung talong po is may regular size, parang medium. Mediums, ganun. Parang nasa mid, siya. Nasa mid naman siya. Nasa ano? Parang XS. Extra small? Extra small? Baka yung maliliit na matataba? Baka siling labuyo yun. XS na patong small. Parang ganun. Siling labuyo, yung maliit. Ganun. Siling labuyo, maliit yun. Pero maangang yun. Hoy, mas malaki pa yung candy doon. Ganito, extra small na papuntang small. Pero mas malaki pa naman siya sa siling labuyo, tama? Red bell pepper. Parang red bell pepper, ganon? Opo. Tapos matamlay, yung parang mabubulok na, ganon. So paano naging successful 'yun? I mean, anong naramdaman mo? Anong ginawa mo? Anong naging action niya? Well, wala akong na-feel, sabi ko sa kanya, parang ganun lang 'yun. Wala na siya. Hindi siya sumagot. Tapos pag uwi niya, chinat ko siya, hindi ko na-feel yung mo. Tapos, wala na siyang reply, walang response, ganun. Nasaktan yun. Nasaktan yun. Siyempre, nasabihan siya ng hindi ko feel. Ay, sino lalaki? Chat ka ng babae, hindi ko feel. Ang sakit yun, Magkaibigan naman kasi sila. Pero, di ba? Hindi, nagbigay lang siya ng review. Kumbaga Blair. May tanong kami ni DJ Rocky. Na-try mo bang hindi siya lasing? Masyado mo naman siya ginudge kagad nung lasing siya. Na-try mo ba siya na hindi lasing? Kasi nung pumupunta siya dito, lasing talaga siya palagi. Pag pumupunta dito sa bahay, nandito po yung friend ko. So, lagi lang siyang lasing, nakakapuntos. Ganon. Ano ba naman yan? Hindi na pwede bang i-redeem niya yung sarili niya na parang nasa ulirat talaga siya, gano'n? Sa ko po sa kanya, palagi talaga siyang umiinom kapag umuwi siya sa kanila. Ganon. So, palagay mo, uulit ka pa, hindi na uulit dito sa lalaking ka? Ayoko na. Pero may technique dyan. Alam mo anong technique? Lagyan mo ng ng panangga dun sa magkabilaan, talian mo, gano'n, titigas yun, gano'n. Di ba yung mga punong bumabalik ko nilalagyan ng pangkalang? May kalso. May kalso.
Lagyan mo ng kalso. I think invite po yung DPWH para ma-build yan. Para tumayo. Sabi mo sa kanila, walang ghost project, ha? Ay, nakakaloka. So, hindi na siya uulit. Bakit ba yung mga dati mo ba sobrang titibay, sobrang lalakas, sobrang tatayo, ganun ba? Sobra kong tumindig? Yung ano po, sa ex ko po, matigas naman po sa kanya. Kahit po nakainom. Ganun. Pero yung iyo naman, syempre benefit of the doubt din, di ba? Yung iyo naman, masasabi mo namang tama yung sukat ng butas na parang hindi naman. Extra large, gano'n. Yung tipo parang pag may wala naman yung tipo parang pag pinasok, parang pwedeng umalingaw-ngaw yung boses mo na, Hoy! Diba? Sobrang luwag naman, oh. Yung sa'yo ba parang may sikip naman talaga, ganon? May sikip naman po. Ayun. Diniinan niya pa, no? May sikip naman po. Yun naman pala. O talagang lang, kumbaga siguro experience lang talaga. So, eto, ano yung pwede mong mabigay na, sabihin natin advice, no? Dun sa mga kabisyo nating, na medyo nag-expect na okay, pero hindi naman. Nag-review na parang, lantang gulay, ganyan. Siguro po, sa mga lalaki, huwag kayong uminom para hindi siya matamlay. Para naman po yung girlfriend or asawa nyo is satisfied. Hindi lahat ng lalaki ako na. In behalf... Defensive! Blair, hindi lahat ng lalaki kapag nakainom, mahina ang kargada. Yung ibang lumalakas pa. Yes, mas malakas ang sipa. Di ba? Ganun. Totoo. From mild to wild. Yeah. Drink responsibly nga lang. Oo, Ayun. dapat. Pero nakaka-apekto daw talaga yun eh. Yung iba, para sa ibang mga tao, nakaka-apekto daw talaga yung alcoholic beverage dun sa kanilang sexual drive eh. Yan. So yun. Anyway, anong balak mong mangyari ngayon sa buhay mo? Like, naghahanap ka ba ngayon ng special someone mo? Gano'n? Sa ngayon po, hindi muna. Lang po, focus muna ako sa review and then para makuha yung gusto kong makuha na lisensyado. Wow, talaga yung boses. Lisensyado. Eto tanong ko, Blair, eto si Titan Jello, talagang parang kanina pa na-amaze dun sa boses na meron ka. Kaya nga eh, baka ikaw ba open ka ngayon to meet new people, gano'n? Opo. Baka si Titan Jello na pala yung hinahanap mo. Baka may asawa na yan. Hindi masyado kang judgmental. No? May asawa ka na pala. Pinapangunahan mo buhay ko Umamin ka na. Pinapangunahan mo yung buhay ko. Nag-decide si Blair para sa life mo. Ito, may mga nagko-comment dito. Kaya nga eh. Hindi, taga Mindanao yung caller natin ngayong gabing to eh. Malayo. Anyway, may gusto ka pa ba idagdag, Blair, sa iyong binahaging SPG Top Secret? Wala na po. Ayoko na po isiwalat yung iba. Ay, mukhang may iba pa. Kaya nga eh. Ano tong iba na to? Huwag na po. Baka mapagalitan. Nino? Ng mga ex. Mga ex pala. Ex na nga eh. Ex Kaya na sila. nga. Tsaka wala namang nakakalabas sa secret dito. Tayo-tayo lang. Tayo lang. Tayong tatlo nga na nakakarinig eh. Oo nga eh. Tsaka a lot of other people, diba? Wag na talaga. Opo. Ande, sige mag-fast talk na lang tayo. Ayan. Ay, gusto ko yan. Okay, fast talk. Go. Tungkol sa mga ex mo ha. Oo.
sasabihin mo lang kung yes or no. Kung ganun yung fast talk natin. Yes or no, ha? Oo, hindi, ganun lang. Meron na ba sa sasakyan? Wala. Pwede rin palang wala, meron na. Okay. Next. Meron na sa beach? Wala din po. Ay. Talahiban. Wala rin po. Kusina. Mhm. Ganun din po, wala. Ay. Kama. Pwede. Pero nasa rooftop. Natry na ang helicopter. Natry na ba ang helicopter? Hindi. Ano pinaka-wild mong ginawa? Nahirapan na eh. Kala naman namin, Big joke. may ano? Ha? Sumigaw na walang tubig. Sumigaw na walang tubig. Joke lang po. Wait lang, tama ba yung naiisip ko, na tumatakbo sa isip ko, na imbes na sagaw mo, aw, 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 ang sinigaw mo, walang Tubig! Yung ba yun? Yung ba yun? Walang po. Yung ba yun? Para maiba na naman po. Sige, bigyan mo kami ng sample, makikinig Sige, kami. sige, sige. Paano mo ginawa yun? Huwag na lang. Parang gagawin mo na eh. Naka-ano po kasi. Ano ba? Ganito. Pwede pong hinaan ko na lang. Hindi, go. Okay lang, okay lang. Go na. Tubig. Ano pa? Walang tubig. Paano ulit? Walang tubig. Ba't ka sumigaw ng gano'n? Walang tubig! Ba't ganun pa sigaw ng gano'n? Pero hindi po halata kapag may nakarinig. Galing yun na natuto ko sa'yo. Wait lang. Delikado din yun. Oo. Kapag yun yung sinigaw mo, tapos walang tubig, baka bigla may bumukas dun sa pinto ng kwarto mo. Tapos nandun yung nanay mo, bigla sabihin, walang tubig. Ganon. May naisip akong bago. Ano? Yung parcel nandiyan. Tapos may kumatok sa'yo, di ba? Anong parcel yun? Anong parcel? Nasa baba. Anyway, Blair, maraming salamat sa pagbabahagi ng yung top secret. Hello, Blair. Blair. Hello po. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong oras at ang iyong SPG top secret. Salamat din po. Yan, ingat ka palagi. Pag ready ka na ikwento yung mga tungkol sa ex mo, okay lang din naman sa next episode na lang. May ginagawa yata si Blair. May kausap siya no? May kausap siya. Wala po. Hindi, may kausap siya. Narinig ko. Narinig mo rin yun? Oo. Yung lalaki? Oo, lalaki. May kausap Hindi siya. ikaw yun, dude. Hindi ikaw. Hindi ako. Yung parang, Hindi. may gumano na Meron. Meron? Meron kang kasama, Blair, no? Wala po. Ako lang po mag-isa dito sa bahay namin. Sige, wala na lang talaga siyang kasama, dude. Okay lang. Kasi nagbabago-bago boses niya eh. Ako lang po. Ayun, Sige, okay na yun. Magbabounce kasi dito sa loob ng bahay. Nagbabounce. Bounce. Sino magbabounce? Ikaw? Hindi po yung boses ko. Yung boses kasi. Ito naman boses niya. Hindi natin nahuhusgahan, di ba? Pakikinggan lang. Iisip ko lang, no? Ay, nako. Blair, thank you so much, ha. God bless. Ingat kayo. Bye. Po. Bye. Biglang biglang nakakalungkot ang music yung pending. Ay, naku. Grabe yung boses ni Blair. Ano yung bedroom voice? Tapos parang kinikiliti.
Tapos parang merong nagmamanipula sa kanya na, eto na, yan. Eto yung state mo ngayon. Ganon. Diba? Talaga ito si, Si Blair. si Titan Jello. Abisado. Nadala ka daw, Titan Jello. Hindi. Hindi. Pinapakiramdaman lang natin yung mga bagay. Bagay. Alam mo, hindi naman lahat talaga ng lasing, yung nalalanta, nalalatoy, natatamad. Hindi. Yung iba nga talaga buhay na buhay. Alam mo, dude, marami akong kilala na dahil sa kalasingan, nakabuo ng bata pa. Di ba? Friend ako, galing kami inuman. Tapos parang after 3 months, binalita sa amin, by the way, ha? By the way, mga ninang-ninong kayo kasi nakabuo kami nung gabing to, ganyan. Alam nila kung kailan sila nakabuo Tapos mga lasing pa kami noon. Galing. See? So hindi lahat ng mga tao na nagiinom nawawalan ng libido, 'di ba? Yes. Bumababa yung libido, ganyan. So yun. Minsan mas lalong lumalakas. Totoo. Nagiging wild. From mild To wild. Tsaka, minsan kasi mas maganda kung kakapkapan mo muna Parang, alam mo yun, kapkapan nyo muna bago nyo talaga patuluyin sa bahay ninyo. Ganon. Tsaka minsan may ibang babae gifted Gifted in the sense at pag tumingin. Diba parang, alam ko na agad kung ano to. Yeah. Yan! Tsaka yung parang mga kapatid natin, mga parte ng LGBTIQ+ community, alam din nila kung paano tumingin, sumipat, parang, ay, alam ko na to. May hirapan ako. Ay, nako. Anyway, maraming salamat kabisyo sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito. Hanggang sa susunod uli ng pagsama natin, magkakasama tayo. Nakapiling ang Basa Princess DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Wait lang, ba't parang nahawa ka dun sa collar? Naging bedroom voice din. Kailangan pa ba i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is rated SPG Top Secrets.